Hello guys! Ngayong araw po may pa-order tayo ng puto cheese at kutsinta. Ayan, meron na akong naunang nagawa. And then later, gagawa naman ako ng kutsinta. Sa next video ko po, ipapakita ko sa inyo kung paano ko ginawa yung kutsinta. Na 2 ingredients lang, kagawa ka na ng kutsinta. So ngayon, isasalang ko na po siya. Ayan, ang ganda na ng ating puto. Mainit pa. Palamigin muna natin siya bago natin siya ilagay sa ating bilao. So ngayon, eto na yung mga naluto natin. Small bilao ang gagamitin natin. Ituturo ko sa inyo kung paano ko binabalot itong mga niluto natin dito sa ating small bilao. So ngayon guys, ready na natin siyang balutin. Ipapakita ko sa inyo kung paano ko binabalot ang aking mga pinapa-order ng mga bilao. Itong hawak ko ngayon, small bilao lang siya. Small bilao, 30 pieces ang laman niya ng puto at kutsinta. And then 180 ko siyang binebenta.
natin siyang balutin. So, yun guys. Pwede na natin siyang balutin. Ito binabalot ko. Ang gamit ko dito is clingwrap. Nabili ko siya ng 56 pesos. Almost nasa 30 meters naman ata siya. Makapili kayo. Pwedeng 15 meters, 30 meters. So, ganyan guys, pakita ko sa inyo kung paano ko binabalot ang aking mga bilao. Itong small bilao, pang isahan lang to kasi malit lang. Then, gupitin natin. Ayan guys, and then, lalak natin siya dito. And then yung nasa ilalim, hanapin natin yung nasa ilalim para magdikitan siya. So yan na guys. Kailan? Malinis na malinis guys. At talagang stretch talaga siya. And then ito yung isa. Pwede na isa natin i-deliver. Ito din kutsinta. So, ayan na. Hindi mo na kailangan ng katulong guys. Kasi yung iba sa atin, sa mga newbie, na nag-negosyo ng ganito, hirap sila magbalot. Magbalot ng ganito gamit yung clingwrap. Tsaka mas advisable itong clingwrap guys, kaysa dun sa aluminum. Kasi yung aluminum madaling mabutas. Oh! Ayan na yung asawa ko guys. I-deliver.